Ayan guys, ngayon po magluluto tayo ng chapsuey. Ayan, super yummy chapsuey. Ayan. Ayan, kaya ngayon po ay magluluto ako ng chapsuey. Ayan, ito po ang ating kailangan. Chicken, ayan, in-slice ko na siya ng stripe siya. And then, we need liver, chicken liver. And meron tayong garlic, onion, and this one, magic sarap. Isa lang. And, ano to? Corn flour, sorry. Corn flour po, ayan, corn flour. Para lumapot yung ating lulutuin. So, let's start na po. Ayan, una, gigisa tayo ng garlic. Gisa lang natin siya hanggang medyo mag-brown. Then, next na po natin ang ating onion. Ayan, gisa lang din natin siya ulit. Then, pag medyo okay na po ang ating sibuyas at bawang, sunod na po natin ang ating chicken. Then, tatakpan po natin siya para medyo mabilis-bilis siyang maluto yung ating chicken. And then, yan, medyo half cooked na po ang ating chicken. So, i-add naman natin ang chicken liver. And then, takpan po natin siya para mabilis nang maluto. Then, add po natin ang tubig. Ayan, katamtaman lang pong sabaw para maluto na ng tuluyan ang ating chicken at ang ating chicken liver. Then, takpan muna natin hanggang sa kumulo ito. And now, boiling na po. Add naman natin ang ating carrots. And then, we will add naman po ang green beans.
natin ang ating cauliflower. Then, ayan, i-mix lang po natin para yung lasa niya ay maghalo-halo na ang kanyang lasa. Then, takpan naman po natin siya at hayaan po muna natin siyang kumulo. And then, add po natin ang ating baby corn. And then, add naman po natin, syempre, ang hindi mawawala, ang bell pepper. Meron tayong green pepper, may yellow, and may orange bell pepper. And then, ngayon naman po ay ang cabbage. And then, dagdagan po natin ng black pepper. And then, salt po. Ang ating magic sarap.
And now, ang the last po, ang ating corn flour. Ayan, para medyo lumapot-lapot po yung ating sabaw, kailangan natin lagyan ng corn flour. Ayan, we're done. Ready na po ang ating chapsuey. Ayan, masarap po siya, mabango kasi may ano siya, may chicken liver. Tara, let's eat!